Wow! Wow! Sarap pakinggan, di ba? Pag may nagawa, lalo sa mga professional no, sa ginagawa mo. Diba? Musta mga boss? Biboy nga pala. O kilala sa tawag na taga-dikit. Di ako nag-iisip lang sa isang alam o kaya talent. Hindi yan ang susarili ko. Hindi pwede sa akin yung okay lang. Okay lang yan. Ayoko ng ganyan. Gusto ko kasi yung satisfaction ng client. Minsan dati sa trabaho, sinasabihin ako, huwag kang pasikat, huwag kang masyadong magpapakita na marami kang nalalaman. Kasi halos lahat ng trabaho ipapagawa na sa'yo. Sa akin naman, wala naman problema sa akin yun. Ang sa akin kasi, binigay ni God yan, talento na to. Bakit di ko gagamitin? Kaya hanggat maaari, kung meron akong pang ikaganda na aming design, hindi ako tumitigil. O, di ba? Gusto ko yun eh. Ang gusto ko kasi yung sinasabi ng client na, wow! Ayoko nang, okay na yan? Okay na yan? Ayun, medyo hindi satisfied sa akin. Kaya ginagawa ko talaga, mas ginaganda ko pa. Okay lang yung pasigat, ang mahalaga. Ginagawa mo yung best mo para sa kanila. Hindi lang para sa'yo, hindi para sa tao natingin. O sa, lalong-lalo sa client kasi binabayaran nila yan eh. Diba? Kaya dapat, hanggat maaari, kung meron ka pang best na gagawin dyan, ibuhos mo na. Diba? Para marinig mo yung salitang, wow! Diba? O, saan ka pa? Let's get on! Shoutout nga pala sa mga client ko na laging natitiwala at naniniwala sa talento ko. The best kayo sa akin. Thank you very much. Your rule, your right. My style. Let's get on. Thank you very much, mga boss. Sa susunod na project ulit. Basta laging tatandaan, ang wow ay laging panalo yan. Huwag yung okay na yan. Basta ibigay mo yung best mo. Chap palalo. Let's get on. Beep beep.